Samtang nagpagula og pamahayag si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima din iyang gipanawagan kang Vice President Sara Duterte nga una kini Mudagan Pagka-Presidente sa 2028 iya unang tubagon ang mga alegasyon nga iyang gi-atubang. At maminahon ang pamahayag ni Representative Leila de Lima. Hindi na tayo nagulat sa pagdedeklara ni VP Sara ng pagtakbo sa pagkapangulo sa 2028. Karapatan naman niyang magdeklara kahit napakaaga. Tulad ng karapatan din ng mga Pilipino na singilin siya sa mga seryosong alegasyon ng katiwalian at paglabag sa batas na panawagan na po natin noong 2024 pa. Mas magandang harapin at sagutin muna niya ang mga ito bago ang ambisyon na maging Pangulo ng Pilipinas. Nasayrang kagahapong adlaw gipasaka ang ikaupat nga impeachment complaint bato kang VP Sara. Ang maong reklamo gipasaka sa Office of or sa House Secretary General diin ang mag-complainant mao sila Attorney Nathaniel Cabrera, samtang endorser mao sila Manila 6th District Representative Benny Abante ug La Union 1st District Representative Paulo Ortega V. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.